Inhale, sir. Exhale todo. Yan. Relax. Yun. Inhale po kayo. Exhale. Yun. Yun. Inhale, sir. Exhale. Okay. Inhale. Exhale. Okay. Inhale right up. Exhale. Okay. Inhale right. Exhale. Okay. Relax. Oh. Relax, relax. Hindi kayo mahulog. Inhale po kayo. Exhale. Bago lang po, sir. Back pain niya. Bago Yung dito daw, Opo. medyo may kaya parang sinitras ko kasi parang normal lang na sakit. Parang normal lang. Ang sarili na medyo masakit na. Noong 2015, may history kasi ko na nagbukas ako ng fight ng multigas kasi nakabalas-bal siya sa parking nga namin eh. Binuhat ko kasi walang driver. Kaya binuhat ko. Parang inaayos ko na ma-align siya ba. Biglang may tumunog dito. Yun lang. History 2050. Opo, tapos ngayon dok, ito sa talikuran, masakit eh. Likod. Tumunog yung likod niya nung binuhat niya. Nung binuhat ko po, kasi dati akong nag-workout, medyo makaya-kaya ko pa. Simula Nagde-deadlift ba kayo dati? Anong Hindi na. Yung nasa gym lang ako, pero ano lang eh, parang sa amin lang yun. Opo. Walang coach, walang ano. Opo. May tumunog dito, pero binaliwala ko lang kasi hindi naman siya masakit nung una. Hindi pa yung masakit noon. Opo. Kaso lang. Ngayon po, may nararamdaman ako doon. Pag humiga ako ng strip, medyo masakit yung buong dito sa banda. Hindi niyo naman pina-x-ray, no? Hindi rin. May plano ako na magpa-general check-up, pero inuuna ko lang muna to kasi sabi ng kaibigan ko, try mo lang doon. Tama naman yun. Kasi bago kayo pumunta na mag-undergo ng operation o kung ano pa man mga ano, dapat last resource nyo yun. Complementary medicine muna kayo. Kasi sa complementary medicine, walang operasyon na mangyayari. Tatalibod muna po kayo sa kanya. At titingnan ko lang yung symmetry na pinaka-diretsong pylon nyo. Papasok to. Anteriorly to. Ito atras. Right anterior. Left posterior shoulder. No, right anterior, left posterior. Misalignment ito ng shoulders. Huwag po kayo sa kabila. Harap ako na ito. Ganito? Yan, po lang. Yan. Kasi check natin. Pain mapping tayo. Saka dermatomes mapping. Wala naman pain. Para may comparison. Yan. Wala naman. Yan. Yan, hindi mo. Ito meron. Pero, sumabang. Wala to. Meron to. Yan. Meron dito. Right shoulder. Pain mapping. Dito meron.
Meron? Wala. Parang normal lang nasakit yung diin sa muscle. Meron? Wala. Yan. Wala. Stretch tayo. Stretch. Hanggang doon lang ba? Hanggang dyan lang? Sagat na nga yun. Dito. Labas ng dito ang ano, restriction. May pain ba to? Wala. Wala naman doon. Dito. Yan, masusukitin. Yan ang meron. Left atlas axis po. Opo, left medial atlas axis po ito. Pain mapping po yan dito. Painful area yan. Dito po, dapa muna. Kasi i-check ko yung mismong area. No? Itong ulo ka? Opo, dito po yung mukha, dito po yung dalawang kamay. Yan. Yan. Yan, relax. I-check ko yung mismong lower back nyo. Ay, grabe pala. Ayan, Bakit umiksi ito, sir? Maiksi na pala. Ayun. Ito ang problema. Hindi niya, sir, may pain? Wala? Wala. Wala. May pain? Meron. Meron? Oo, yan. Meron? Opo. Ah, okay. Dito? Dito, wala? Wala. Wala. Dito? Wala. Wala rin po. Okay. Dito? Wala. Wala. Okay. Dito? Wala. Wala na. Yan. Meron to. Ito, meron. Yan. Yan. Dito. Sakit din yan. Sakit. Meron din. 5, 4, 3, 2. L1, L2. Vertebral subluxation. L1, L2. Wala. Ito meron. Yan. Meron. Ito. Hindi kagaya nito. No? Oo. Tapos, dito. Yan. Okay. So, alam na natin yung problema, no? Ito. No? Okay. Diyos ko muna ito.
Meron na pong right medial subluxation C6, C7? Meron? Okay, yun. Relax. Relax. Inhale, sir. Exhale todo. Yan. Relax. Yun. Okay. Side muna kayo papunta dito, sir. Saan po? Papunta dito sa akin. Ganito, sir. Sa left talaga. Sa left. Right. Ayan, hawak mo kayo. Okay. Lagay na po dito. Hindi kayo makapulog. Yan, meron sila. Ito lang yung adjustment natin, sir. Ito po. Inhale po kayo. Exhale. Yun. Yun lang yung adjustment natin. Sige, harap po kayo. Alisin siya. Sakit. Pero mas masakit to. Wala na. Wala na. Wala na. Inhale, sir. Exhale. Okay. Inhale. Exhale. Okay. Ano masakit? Wala. Yung dyan na part, medyo masakit. Pumunta. Para po kayo. Ayan. Inhale kayo. Exhale. Okay. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Okay. Inhale. Exhale. Kaya para ay tulungan doon. Inhale. Exhale. Okay. Ayun pa kaya. Inhale. Kasi ito dapat para Ayun. makarami. Yun, tama.
Cervical traction adjustment. Stretch lang sir. Yun. Kaya na. Kaya na siya. Sige lang. Diba sir? Yan. Oh, huwag niyo po alisin po yung ano pagka. Alis lang? Yan. Sige. Yan. Relax. Oh. Sarap. Galaw muna sir, galaw. Try niyo po sir, sinusin niyo na galaw. Yan, sige. Kasi yung mga ganyang alanganin, dyan talaga yung back pain. So far wala sir. Dito po kayo magulo sir. Yan, ano po sir? Ano ba yun? Higa po kayo dyan. Side po kayo muna dito. Yan. Then to. Diretso lang to. Yan. Akyat lang po kayo. Sige pa, akyat lang. Yan. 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 Tama po kayo dyan. Kasi dito ako mag-adjust sir. Yun na sir oh. Meron na no. Relax, relax. Hindi kayo mahulog. Inhale po kayo. Exhale. Pwede tumayo? Sige po tayo. Galaw, galaw. Yan. Try niyo sir, ganyan sir. Kirangkang. So far wala. Okay. Daan. Daan ang buwan. Last adjustment tayo. Talaga tayo sa akin. Dikit ba? Dikit niyo po pa. Dikit. Dikit. Mabel. Dikit. Dikit ng pa. Apa? Dikit. Yeah. Okay. Dito ba tayo? Yan. Then, pardon. Yan. Yan sir. Huwag kayong atras, kundi sasanda lang. Inhale pa. Okay, exhale. Pardon. Okay. Kuha naman. Ngayon, obserbahan nyo na lang yan, sir. Okay. After 7 days, observation. Kung mga 4 days, sumasakit na, balik kayo. 4 days pa lang, sumasakit. 4 days. Anong... Pero 7 days na, hindi pa rin kayo nakakaramdam ng sakit. Oh. Kahit hindi na kayo bumalik, sir. Okay. Pero 4 days pa lang meron. Ibalik nyo na para maano natin. Sige. Po. Ano na yon? Ipo-finalize na natin yon. Subluxation lang naman yan, pati misalignment. Yun lang yan natin. Yung kabila to. Ha? Yung sabi mo kanina parang umiksi. Panoorin nyo po sir sa video sir. Para yung nakita namin, makita nyo rin. Ay, gano'n ba? Oo. Kasi yung iba kahit ayaw magpa-post ng direkta sa kanya, ibibigay namin yung link. Okay. Para nang sa ganon, yung nakita namin, makita rin niya, oo nga ba't ganito to? Sige. Grabe sir symmetry 1 inches. Ang difference siya. Lumayo ng ganon. Ba't ganon yun? Ba't anong Yun. ginawa nyo yun? Iwan, hindi ko rin alam kasi parang normal lang naman ang ginagawa. May gusyo ko. Malakas naman, batak ang likod nyo eh. Yung ligaments nyo, tsaka yung tendons, batak eh. Halata talagang nagbubuhat ng mabigat. Dati, pero ngayon ito wala na. In-stop nyo. Stop lang ako. Kaya Kasi siguro busy yun. ako sa negosyo eh. Opo. Busy na wala. At least na 15 minutes. Bigyan nyo siya na kasi Oo nga. Alam mo nga, hinahanap nung katawan nyo yun, yung naturalesa. Tama nga yun. Opo. Hindi niya mahanap yung ganung klase ng lifestyle
Eh ngayon, binibigyan niya po yun ng ng stress. Yan, nagkakaroon ng tension po yung mga area na yon. Nagkakaroon ng compression, nagkakahigpitan siya. Pero in case magpapa-maintain na lang kayo. Kahit na monthly, meron kayong chiropractic session, edi at least malayo na kayo sa mga sa mga tension. Chiropractic, yan? Opo. Saan yun? Dito? Kung sa Yung monthly? ginagawa po natin. Yung monthly. Yung ginawa natin sa inyo. At least kung may maintenance kayo na gano'n, malayo kayo sa mga nararamdaman na sa katawan. Tsaka kung magpapamassage kayo, di ma-appreciate nyo kasi walang nerve po, walang spinal nerve na parado. Ganon. Eh di ma-appreciate nyo yung relaxation kasi ang massage is relaxation to relieve the stress. Different sa ginagawa namin is curing kasi ito pinipix namin yung problema ng katawan, inire-restore ulit yung balance niya, binabalik. Nagkakaroon kasi ng subluxation tsaka misalignment. Maganda siguro, na lang siguro, maintenance monthly. Apo. Kasi lang naman kayo, bata pa po kayo At least kung may maintenance kayo, hindi kayo magiging hindi na mangyayari yung mga ganon, mga subluxation. So parang dami First time niya yata First time pa po. Yun First time nga. pa talaga. So wala pa akong iwasan sa mga... Wala. Dapat po talaga kung kumilos. Okay. Ikilos nyo talaga siya. Lahat ng side, lahat ng ganon. Gawin nyo yung dapat na magawa. Wala, Kasi, dati po kasi kayong merong ginagawa. Oo. Tapos, medyo mga mabigat ang trabaho ko dati kasi ngayon. Dati kasi hawan ako empleyado ng kumpanya. Ngayon, sarili na sir. Yun nga. Yun. So, ito lang. Sige sir, doon na lang sir.